Yun, hello guys. So, gandang araw. Reflex ko lang itong bagong symbol ko na unit. Ito, compact. Compact na hammer type. Folding. Yan. Bali mula dito hanggang dito. 20 inches. Pwedeng ilagay sa sa pakbag. Folding siya. Folding bat. Langka ito guys, yung ginamit ko na kahoy. Tapos meron siyang 4 inches na silencer, pwedeng dugtungan. Shrouded yan guys, nakashroud tong niya, silencer niyan. 12 inches hanggang dito. Yan dito yung barrel niya, 12 inches na FX barrel. Yung FX barrel ko to guys, na dating ginagamit ko. Ginawa kong 12 inches. Pinaputol ko. Naging 12 inches siya. Tapos may silencer pa siyang 4 inches. Kaya sobrang tahimik to guys. Nakasurround silencer siya. Yan. Parang umuutot lang. Yan siya. Compact natin. 30 cc with 0.3 liters. Itong tangke niya. Kay GCJ Ergan galing to guys. Receiver 4 inches. Yan. Yan. Yan yung design ng bat natin. Langka yung ginawa ko na bat. Yan, folding lang siya, maiksi. Pwedeng ilagay sa pakbag. Yan o. Pwedeng ilagay sa pakbag. Yan. Yan, baka may makapersonal guys, pwede natin pag-usapan yung presyo. FX yung nakalagay na barrel, FX barrel siya na 12 inches, smooth twist na FX barrel. Ang folding, maiksi. Pag wala tong silencer niya, 20 inches lang mula dito hanggang dito sa dulo ng barrel. Ayan. Yung mga may personada guys, baka gusto nyo, pwede natin pag-usapan yung presyo. PM nyo lang ako. Langka oh, ang ganda ng haspi. Langka. So yun guys. So, tuloy natin sa sa shoutout tong video natin. Para hindi naman masayang yung video natin na maiksi lang. Magsa-shoutout na rin tayo sa mga hunters natin. Okay guys, stay tuned lang, magsa-shoutout tayo. Umpisahan ng paggagala.
Ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Ilocano Ganer ang iyong kasangga, mga magsasakang nangangamba. Pagtulungan natin ang inyong problema para ang mga peste ay mapuksa. Ayun, shout out kay Bukid Mix Vlog. Yun, shout out idol. Kay JAB Hunters. Shout out idol. Kay Jinkoy Adventures. Yan, shout out idol. Daisy Ray Olande. Yun, shout out idol. Kay Walper Aquino. Yun, shout out lakay. Kay Ka-Hunter Egiw. Yun, shout out idol. Kay Ronnie Pabros. Yan, shout out idol. Kay Kalanguya Tech. Yan, shout out sir. Kay Arnie Mapatak. Yan, shout out lakay. Malawig Tribes and Fishing TV. Yan, shout out idol. Kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Shout out idol. Kay Ehado Hunter PH. Shout out idol. Kay Ilocano Sniper PH. Yung shout out boss. Na-upload mo na. Yun, shout out din kay Mando Coloma. Shout out idol. Kay Poet 39 Mix Vlog. Shout out bro. Yan, kay Michelle Panela. Yan, shout out boss. Kay Winston Roque. Batangas yata ito. Yung shout out kay Jason Manzano. Yung shout out idol. Kay Kaprobinsya Mix Vlog. Kaprobinsya Mix Vlog. Yung shout out kay Ricky Dansil. Yun, shout out. Yun, sa lahat ng ka-hunters natin. Shout out na rin natin sila Doy-Doy ng New Zealand. Si Nas, dyan sa Mindanao. Si Brother Case na nasa US. Yun, si Brother Herme. Yan din kay Parang Joey. Si Parang Joey yung gumawa ng ano natin. Dito, yung muzzle brake natin na dinugtong sa barrel para maging shrouded siya. Tapos madudugtungan lang yung silencer. Kaya yung nag-turn na. Shout out pare. So yan, hanggang dito na lang guys yung video natin. Ito yung compact natin. Yan. Compact na JCJ receiver. Yan yung design. So yun guys, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa next na video.